Hulog ko kayo. Chat! Buka muna po. Buka muna. Saan nga? May bayad yung pre, talis din. Ikaw na. Okay, nakakawit siya. Nung huling ganyan ko, binayaran ako ni Aldrin eh. Lolo na yun, tayo mag-aim mo. Ito big slide. 60. Dedok lang, forward lang.
malamang. Si Aldrin. Bantayan nyo. Number 30. Tinatambakan na kayo ah. Hey! Bantay ka agad, bantay. All, two. Bernal. All, three. Bye na naman. Sa steam mill talaga, walang talaga.
ng dalawa. On! Last! Wala. Bantay sa ilalim. Bantay mo si Fernand. Next one, Punalo.